So, what's up mga katropa? Welcome back again to my YouTube channel. So, mga katropa, ang gagawin natin tutorial ngayon is magkakabit tayo ng mini driving light sa aming motor. So, mga katropa, bago ang lahat, mag-intro muna tayo. That little mouse, cause I'm an albatross. So, mga katropa, ito yung ating gagamitin na mini driving light na ikakabatin sa aming motor. Ang brand niya is Firefly. So, itong mini driving light na to is version 2 na siya. Ang pinakaiba nito sa version 1 is, ang version 1 is wala siyang, ang wire niya lang is 3. Ito is 4 wire siya kasi version 2. So, kinaganda dito sa version 2, ang version 1 niya lang is ganito lang. Dalawa lang siya, ang kanyang low at high. Ngayon, dahil version 2 na to, 4 ang kanyang wire, pwede mo na siyang gawing high is itong combination ng white at yellow. Yung kinaganda nito. Ang specification naman nito ay, ang current niya is 1.3 ampere, working voltage is DC 9 to 36 volts, ang lifespan niya is 31,000 hours, lumens niya is 30 3,000 lm, ang wattage niya is 20 watts per bulb. So dalawa ito is 40 watts siya. So LED Korean LED chip. So ayan, buksan na natin. Ayan. Ayan. Sa pagbukas natin, makikita mo na mini driving light, Firefly and version 2. Ayan. So ang laman nito is meron siyang free na Allen. Ayan, free siyang Allen. And then mayroon siyang kasamang tools ay mga bolts. And ang kanyang bracket. And then ito, labas natin kanyang yan. Itong kanyang ilaw. Ito yung balas niya. Kaya gandaan dito is pwede itong maalis nang hindi ginagamitan ng wire. Ayan. Saan naalis ito? Saan natin alisin pagkuhan? Hindi ko pa kasi nakon masyado. So yung mga katropa, kaya napakaganda itong kuhan. Maganda ito sa gabi. So, yung nakalagay dito is kanyang balas is, kanyang voltage is, watch is 20 watts. Ang voltage niya is DC 9 to 36 volts. So yung mga katropa, bago tayo mag-wiring sa ating motor is, ikuturo ko muna sa inyo yung ating mini driving light wiring diagram. So yung mga katropa, meron tayo ditong dalawang mini driving light, left and right sila, at ito yung kanilang dalawang balas. At meron tayo ditong dalawang relay. Kasi unay mata dito sa may relay. Sa relay natin is meron silang mga number. Itong 87, 86, 30 at 85. At kung minsan kapag 5 pin ang ating gamit is meron sila ditong 87 na sa gitna. Pero itong ginamit ko sa diagram natin is 4 pin relay. At meron siyang switch. Yan, tas kanyang battery. So yung mga tropa, sa ating balas is may 3 wire. Kapag version 1 natin nabili. Kasi yung isa kanyang ground, yung isa low na kulay dilaw at high ang kanyang puti. Kapag 4 naman yan, kapag version 2, may ibang nabili nating mini driving lights is 4. Yung pang-4 is combination ng color white and yellow na ilaw. Yun lang yung pinagkaiba nila. So ang ginamit ko itong wiring diagram is yung pang version 1, yung 3 wires lang. Yan. Itong sa 3 wires natin is yung sa gitna nilagay itong nasa right na relay natin is high and ito is gagawin natin siyang low, itong left side. So yung high natin is itong gitnang nasa sa itong wire na to is bahala na kayo kung ano yung gagawin yung high or low. Ito ay for example lang natin. Itong sa gitna natin is gagawin natin high. So itong high ipupunta natin sa 87 dito sa isang relay. At yung dito naman sa kabilang balas ng isang mini driving light is pagkukonekta natin sila. And kukonekta sa dito sa 87 na relay kasi ito gagawin natin high. Ito naman tayo sa low. Itong low natin is pagko-combine natin yung nasa left side ng wire ng
balas ng mini driving light na dalawa. Itong isa, tapos ito. And punta natin siya dito sa 87. So yung mga katropa, itong isang wire ng ating balas is, ang simbolo to is ground. Kayo na pong bahala kung magdadirect kayo ng ground sa battery or magbabody ground kayo. Tapos dito tayo sa sa relay. Itong relay is, yung 85 na dalawa is, yan is ground na sila. Ground, yung 85, papuntang ground. Or negative ng ating battery. At saka yung 30, yung dalawang 30 nating relay is papuntang positive na ating battery. So, ito siya, di ba? Dalawang 30 yan sa baba, no? Yan. Tapos, bago siya punta sa battery, kailangan natin maglagay ng fuse. Mahalaga yan. Tapos, punta na siya sa battery. At saka yung number 86 ng ating itong relay, pupunta siya sa mga switch. Itong 86 ng low, 86 ng high. Punta tayo sa switch. Itong switch natin is may high and low. Tapos yung off nito, yung sa gitna ng wire, ipupunta natin siya sa may ignition switch. Ayan. Nakalagay dyan, ignition switch. Yung high natin, ito yung wiring na high, no? Ayan. Tapos pupunta siya dito sa right side nating relay. Ayan, yung high niya. Tapos yung low naman, pupunta siya sa left side. Ayan, ayan, dito siya. So, ayan. So, yung mga tropa, ganyan lang kadali mag-wiring nating mini driving light. So, ito yung kanyang mini driving light wiring diagram. So, yung mga katropa, sana may tutunan kayo dito. So, yung mga tropa, mag-wiring na tayo. So, yun mga katropa. So, ang gawin natin ngayon is mag-wiring tayo dito. Mag-update tayo mini driving light sa aming motor. So, mga katropa, sama nyo ako mag-wiring. So, mga katropa, sama nyo muna ako magkabit natin mga dito ng mini driving light. Tapos, mamaya mag-wiring tayo.
So yung mga tropa, inilagay natin siya doon sa bracket yung mini driving light natin. So ngayon mga tropa, i-organize ko na saglit yung wiring. So yung mga tropa, dito tayo sa may relay muna. So, bali dalawang relay natin gagamitin. Bali dalawa, di ba dalawa sila no? Yung isa high, yung isa low. So yung mga tropa, umpisa na natin. Dito mo tayo sa isa. Ito yung number code din sabi ko. Meron siyang 87, 87A, yung iba 87 ito, 86, 85, and 30. So yung number 30 is, ito yung papuntang battery. So sa ating socket, ito yung kulay red, may mahaba. Punta siya sa positive line nating battery. Ayan. So yung mga tropa, ang ating ikabit is yung 85. Sabay 85 dito. 85 is, pag kinabit natin, ganyan. Wait. Ayan, ang 85 natin is ito. Ito yung 85, 86, 87, and 30. 30, 85, 86, kaliwa, and sa taas is 87. So mga tropa, yung 87 is sa may LED, ay sa mini driving light natin sa may balas. Itong 85, i-connect sa may ground or negative ng battery. Kasi itong 86 is sa may switch, and itong 30 sa may battery. So yung mga tropa, i-wiring ko na. So yung mga tropa, tapos natin siya yung i-wiring. So ginabi na tayo. So testing natin. Ito natin yung switch. Low natin. Ayan natin low. Ayan natin high. Yung may dilaw. Low, low, high. Up. Yan. So yung mga tropa, yan lang kadali mag wiring ng mini driving light. So yung mga tropa,